Okay tayo. Okay tayo. Ano na kabat? Yun. Okay tayo. Recording tayo. Gamit yung Holy Land. So this is 100 meters. Check mic 1, 2, 300 meters po tayo. Susubukan naman natin sa loob ng saradong sasakyan. Pero doon tayo sa taas. Doon sa elevator, doon sa pinaka-unit natin. Mic 1, 2. Hey. Hey, yun. So, akit tayo sa taas. Tignan natin kung magre-recording pa rin. Okay, welcome back sa ating channel. So bago tayo magkaroon ng field test or range test itong Holy Land Lark Max, bigyan ko kayo ng konting insights pagdating sa settings ito. So mga basic settings lang naman na ginagalaw ko dito. Okay, let's start. Okay, first, while charging, makikita nyo nagbi-blink. So ibig sabihin nagcha-charge yung dalawa natin, yung transmitter at saka yung receiver sa may bandang kanan. So pag fully charged, hindi na po siya nagbi-blink. Pero no worries, pag puno na rin yung dalawa, hindi na rin magbi-blink yan. So auto off na ang kanyang charging. So pagdating naman sa ating case, ayun, meron siyang indicator. So meron pa siyang tatlong ilaw. So apat talaga siya pag puno yung pinaka-box natin. At pag nalobat, syempre pwede mong i-charge yung pinaka-case natin. Ayan, meron siyang Type-C charging USB cable. So isaksak nyo lang siya at mapupuno ulit yung ating ilaw dyan. So duo yung binili nating Holy Land Lark Max. Pwede nyo siyang idikit basta may bakal. Okay, so kung titignan nyo naman sa receiver, ayun, may indicator tayo na activated na yung dalawa nating wireless recorder. At tulad din sa kalaban niyang brand na DJI, meron din siyang magnet. At ayun, pwede mo nga siyang ilagay sa likod ng damit ng nakatago lang. At isa pang maganda sa pagkakagawa ng design nito, box type siya. So pwede mo siyang itayo kahit saang flat surface. Pumunta naman tayo sa settings. Ayan, rotary siya na analog. At syempre yung pinaka-screen, touchscreen din siya. So pwedeng gamitin pareho. Ayun, advantage to lalo sa akin pag pasmado. Kasi pag basa yung screen, hindi talaga siya magagalaw ng maayos. So napakalaking tulong nitong analog na to. At yung nasa bandang kanan na bilog, yun yung pang back once na punta ka sa ibang menu. So ang settings na ginagamit natin nga pala dito ay mono. So kung titignan nyo yung 1 and 2 natin na transmitter, parehong mono yan. So pareho yan ng gain. So kahit sino magsalita dyan, pareho lang ng lakas yan. At kung anong lakas ng kabila, yun din ang lakas ng gain ng kabilang transmitter. Pero kung gusto mo namang ibahin ng parehong transmitter, yun lang yung menu, ayun, record mode, tapos i-select nyo yung stereo. So once na naka-stereo tayo, i-back na natin yan. Ayan, kitang-kita nyo, pwede nyo kontrolin yung dalawang gain ng bawat isa. So ang gagawin nyo lang, ikot nyo lang yung analog, tapos pumili kayo dyan sa dalawa kung anong gusto nyong lakasan at hinaan. So more on interview, kunyari yung kaliwang transmitter natin ay napakalakas ang boses, pwede nyong hinaan yan. So i-click nyo lang yung left, tapos ikot nyo na yung pinaka-analog. Pwede nga palang touchscreen din yan. Pero syempre, para mas precise yung number, ikot na lang natin sa analog. Ngayon, i-back lang natin. Tapos yung kabilang side naman, napansin yung napakahina ng boses, pwede nyo namang lakasan yan para medyo marinig pa natin yung pinaka-audio sa kabila. At pagdating sa editing, madaling paghiwalayin yung boses ng left and right kasi nga tayo ay naka-stereo. At punta naman tayo dito sa bagong features itong Lark Max na to na wala sa iba. Ito ay ang noise cancellation. So pwede mong i-control yan dito sa pinaka-receiver natin. Ayun, i-click mo lang. Pag nag-green, naka-auto on na ang ating noise cancellation sa pinaka-transmitter natin. Ayun, nag-green. Ibig sabihin, activated ang ating noise cancellation. So pag in-off mo, automatic mag-off yung once na nag-turn blue ang kulay ng pinaka LED light natin. At bukod doon, meron din tayo ditong auto on at saka auto off ng ating internal recording ng audio. So tama kayo, meron tayong internal recording. So safe na safe once na naputo lang ating connection dun sa pinaka unit natin o sa pinaka camera. Meron tayong internal memory sa ating mismong transmitter. So nasisave lahat yan dyan at pwede mong ilipat sa pinaka computer mo. At kung gusto nyo ng mabilis na pindutan, ayun, meron siya sa pinaka transmitter natin. So i-click mo lang, automatic na rin kagad nagre-record yan bukod dun sa pinaka-receiver natin. At ganun din sa ating noise cancellation, kahit di mo na kontrolin dun sa pinaka-receiver, ayun, pwede mo na i-click sa pinaka-transmitter natin at makikita mo mag-turn on din ng green light sa ating LED. So yun, pag i-off mo, i-click mo lang din ulit at babalik yan sa color blue. At meron din kayo makikita dito na parang butas. Yan ay para sa mic. So yung nabili pala nating unit ay mayroong kasamang lava mic o lavalier mic.
So ayun, kasama siya nung binili ko. Yung iba wala yang kasama sa package. Ito siya. So yan yung sinasabit sa pinakadamit. Kasi kung itong ilalagay mo minsan, mabigat siya pag nakalagay sa pinaka mismong collar mo. So ito ang isa sa mga option para hindi mabigatan once kiniklip mo sa damit mo. So dalawa yung kasamang lava mic. Yung isa nilagyan ko ng wind reduction fur. Kung makikita nyo, kasama siya. So kadalasan ginagamit natin tong fur na to pang wind reduction pag talagang alam nating mahangin. At kung ayaw mo namang gamitin tong lava mic na to na may pang wind filter, meron palang kasama tong ating pinaka-transmitter nating fur. At tulad din nun sa lava, ikiklik mo lang din at isushoot sa pinaka-transmitter natin. At ayan na ang itsura ng ating wind filter. Napaka-cute, mukha siyang minion na balbon. Okay, balik tayo sa ating receiver. So merong kinakabit yan na 3.5. Kung makikita nyo, ayun, meron siyang butas. Diyan nyo ikakabit yan. Tapos yung kabilang side naman ay papunta sa ating mismong unit o sa pinaka-camera natin. At sa kabilang side, makikita nyo yung butas. Diyan naman nilalagay yung pinaka-headphone for monitoring ng audio natin na naririnig sa mismong transmitter natin. Para malaman mo kung talagang malakas yung tunog o mahina. At finally, punta naman tayo sa pinaka-box niya. Kung makikita nyo, yun, nakahiwala yung pinaka-charging box natin. At mayroon pa siyang kasamang isa pang lalagyan para naman to sa mga cable at mga wire na ginagamit sa pinaka-wireless natin. At ayan, meron siyang zipper. Pwede mo siyang ilagay lahat dyan. Okay, let's go. I-field test na natin tong Holyland Lark Max. Kaya ba dito ng malayo? At subukan din nating i-test kahit nasa loob ng sasakyan yung pinaka-camera natin at nasa labas tayo at nasa pinaka-4th floor. So, let's go! Okay, check mic 1, 2, 3. So ngayon magche-check tayo ng range test itong Holyland. Yan, kung titignan nyo, yan yung Holyland. So record na natin, simulan na natin maglakad. So okay, eto tayo, tetest tayo. Pero syempre, bago tayo mag-test, check natin yung range muna. Meron tayong application na ni-download. Teka, wait, kailangan recording. So measure tayong distance. Okay, start na tayo dito. Yan. Okay, lakad na tayo. 6 meters. So titignan natin. Ito, tayo ay meron na siguro mga 15 meters. So check mic 1, 2, 3. 15 meters. Check mic 1, 2, 3. So 17 meters pala to. So 18. So next natin i-check ay 25 meters. So next is 40 meters. 40 meters. Check mic 1, 2, 3. 1, 2, 3. 40 meters. So yun. So 40 meters to. Sapa. Dito naman tayo sa may tapat ng unit natin. Tignan natin. Itong unit natin ay how many meters we have? Ang meters niya ay 65 meters. So dito, 65 meters. Malinaw pa ba tayo dyan? Check mic 1, 2, 3. Okay. So this is 100 meters. Check mic 1, 2, 3. 100 meters po tayo. Yung distansya natin, 100 meters. Kung dito doon yung sasakyan, dito tayo. So malinaw pa ba tayo dyan? Check mic 1, 2, 3. 100 meters. Sagad na natin hanggang dulo. 140. Oh my. Kita ba tayo dito? Ito ay 140, 150. 150. Almost 150 meters. 150 meters hanggang dito. So yan, check mic 1, 2, 3. 150 meters mula dun sa may sasakyan natin. So, malinaw ba? So, pag naka-side view kasi pag nag-uusap pag ganito. So, side view, check mic 1, 2, 3. Siyempre, pag nag-uusap, magkatapat. So, kabilang side tayo, 100 meters, yan. 155 meters na pala to. So, yun. Tapos, pag tumalikod ka naman, ayan, check. Nakatalikod naman tayo sa pinakasakyan. So, hanggang 156. So, yun. 156 meters hanggang dito. So, 156 meters ang kaya niyang i-record sa akin, pero ang nakalagay kasi doon ata mga malaki, malayo yung distansya niya pa, nasa 250 ata. So hanggang 150 lang tayo. So okay, 150 meters. So yun lang yung kinaya ng ating audio, yung kaya natin.
So check mic, napuputol pa rin ba? Pag nakaharap, naglalakad, malinaw ba ang audio natin? Recording tayo gamit yung Holy Land. Medyo malayo-layo na yun, so imposible namang may mag-usap ng ganong kalaya. Pero syempre in case, tinest pa rin natin yung range test niya. Pero hindi naman ganong kalayo. Yung salita natin hindi naman ganong lakas. So, sakto lang yung salita natin. Hindi kailangan malakas. Bumubulong-bulong lang tayo. Pero check mic. 1, 2, 3. So nakamono tayo. So yun, check na natin. Check natin kung recording. Okay, next test natin ay susubukan naman natin sa loob ng saradong sasakyan. Pero doon tayo sa taas. Doon sa elevator, doon sa pinaka-unit natin. So ayun siya. Pwesto recording. So pumapalo ba yung audio natin? Check mic 1, 2. Hey, yun. So akit tayo sa taas. Tignan natin kung magre-recording pa rin. So yun, akit muna tayo. Akit tayo. Ano loobat? Yun, akit tayo sa taas. Fourth floor. So fourth floor tayo. So let's go. So yun, kung titignan nyo, andun yung sasakyan. Ayun. Kita kaya tayo dito. So kung titignan nyo, andun yung sasakyan sa malayo. Andun. So ayun siya sa malayo. So check mic 1, 2, 3. Rinig ba tayo dyan? So angat natin ang kamay natin. Hindi ko alam kasi so kung makikita nyo mayroong interference dyan, yung pinakaano ng kuryente. So tignan natin kung nare-record ba yung audio natin. Check mic 1, 2, 3. 1, 2, 3. So recording ba tayo dyan? Okay. So yun. Baba na tayo. Tignan natin kung nagre-record mamaya. Tignan natin sa computer kung recording. Yan, tapos ating kamay natin. Okay, so yun, balik na tayo. At natapos na po ang ating range test sa ating Holy Land Lark Max wireless microphone. So napakaganda ng ating naging result. So talaga namang napakalinaw kahit napakalayo mo na at kahit nasa loob pa ng sasakyan yung pinaka-recorder natin. So thank you so much Holy Land Lark Max. Hindi na sayang ang ating pera sa pagbili nito. So marerecommend talaga natin to. Approve na approve. Thank you for watching. Please like and subscribe and hit the bell button para po ma-update pa tayo sa mga susunod nating mga video. Goodbye and God bless. Ciao!